Lagi bang natutokso yung kapartner mo sa ibang babae? Panoorin mo ang video na to. It brings a tear to my eyes. Hi everyone! It's me again, Nasli. And for today's video guys is meron na naman akong tips na isi-share sa inyo. So kung first time mo dito sa ating channel, so don't forget to click the subscribe and also click the notification bell para naman ma-notify po kayo sa mga every new uploads ko. At syempre, sa mga bago dito, welcome na welcome kayo dito at maraming salamat sa mga nanonood at nagsusuporta dito sa akin. So today guys, meron na naman akong isi-share sa inyo. So ang video na to is para sa mga may asawa, girlfriend, boyfriend man dyan, o kahit sino na mahal nyo guys at natutokso ito sa mga ibang babae o lalaki o sa may mga partner na may partner na o yung ibig ko sabihin is yung partner mo is gusto pa yung ibang babae o gusto pa yung ibang lalaki na kahit may partner na sila. So, para maiwasan natin yon o maiwasan yon, is sundin mo lang guys itong nabasa ko na isi-share ko ngayon sa inyo. So, nabasa ko lang ito guys sa spell books and gusto kong i-share ito ngayon sa inyo. Napakasimple lang yung gagawin mo para maiwasan yung tukso sa taong minamahal mo, sa iyong asawa, sa girlfriend, o kahit sino na mahal mo. So, yung gagawin mo lang guys is kukuha ka ng asin. At syempre, anong gagawin mo doon sa asin? So, kuha ka ng asin, ilalagay mo ito sa kanang sapatos ng iyong asawa, girlfriend, o boyfriend man dyan, o kahit sino na minamahal nyo para maiwasan yung tukso. And then, syempre guys, pwede din na ilagay mo sa kanyang tsinelas, sandal, basta sa kanan. O di kaya pwede mo din na kukuha ka ng asin tapos ikuskus mo ito sa sapatos na sinuot na niya. O sa tsinelas man, sa sandal din, pwedeng-pwede. So, ganun lang kasimple guys. Gawin mo lang ang tips na to guys para makatulong sa iyo o maiwasan yung tukso sa mga taong minamahal nyo. At kung susubukan mo ito, is sigurado naman na walang mawawala. So, salamat sa panonood guys, and tandaan, ang video na to is tanging gabay lamang at huwag kalimutan lagi ang magdasal sa may kapal. So, don't forget to share this video and also click the subscribe button and also the notification bell para ma-notify ka sa mga every videos na i-uploads ko. So, maraming salamat sa panonood.